Gusto mo bang dumami ang customer at swerte sa negosyo? Simple lang at madaling gawin sa bahay. Kumuha lamang ako ng clear jar. Kailangan po ganito ang ating gagamitin. Pagkatapos, dito nga po, kukuha ako ng cotton. Ang cotton, ilagay lang natin doon mismo sa clear jar. Ganito po ang itsura niya. Pagkatapos naman po, dito nga po ay maglalagay rin tayo na 4 na piraso ng butil ng bigas. 4 na piraso po butil ng bigas. At ilagay lamang natin doon mismo sa tabi ng bulak. Hayaan natin itong bumaba. Ayan. Ganito po dapat ang itsura niya. Pagkatapos po niyan, kukuha ako ng kalamansi. 3 piraso, malaki, maliit na kalamansi pwede nating gamitin. Ilagay lamang po doon sa may bulak. At pagkatapos po nito, kukuha naman ako ng 3 pirasong dahon ng laurel. Dito nga po, sa dahon ng laurel, ilagay natin dito sa likod ng mismong bulak, kalamansi at yung butil ng bigas, patayo lamang po. Ayan. Bukod pa dyan, maglalagay pa ako ng 3 pirasong sili. Siling pula, maganda ang dala. Ilagay lamang na nakatayo doon mismo sa bulak. Kasama na rin ang kalamansi. Nakaganito po ang itsura niya. Ayan. At dito nga po, ilagay lang natin ito doon sa parte, sa mga gilid ng ating tindahan. Ilagay mo lamang siya at hayaan lamang siya doon. At kung sa loob ng ating tahanan, doon sa parte na hindi basta magagalaw. At heto yung nagbibigay akit, lalo sa swerte, at magandang pagpasok, lalo sa negosyo natin. Tuloy-tuloy lang. Simple lang pero maraming naniniwala na makakatulong ito para mag-attract sa customer natin ng positibo, lalo na sa energy ng ating pagtitinda. Kailangan pa rin natin talagang sipagan at dasal. At samahan pa rin talaga na laging paniniwala at pananalig lalo sa taas. At heto'y nasa sa atin pa rin po. Kung ikaw ay mahilig sa mga ganito, maganda rin talaga itong pangontra, lalo sa mga bad vibes o negative energy. At heto'y napakasimple, madalas nasa loob ng tahanan mo lang din talaga ang ating ginagamit. At dito nga po, sa 4 na pirasong butil ng bigas, ito'y nagsisimbolo rin talaga ng kasaganahan at tuloy-tuloy lamang. Ang bulak, siyang nagbibigay smooth at tuloy ang daloy ng pera sa loob ng ating pagninegosyo sa tindahan man yan. At yung kalamansi, nag-aalis ito ng negative energy at yung hindi maganda lalo sa loob ng ating tahanan kahit sa ating mga negosyo. At bukod pa dyan, naglagay tayo ng sili. Ang siling pula, iba rin talaga ang attract nito, protection din dahil sa anghang na dala. Eto'y nagsisilbing nag-aalis ng bad vibes at inggit. At bukod pa dyan, ang dala ng bay leaf o yung dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel, simbolo ito ng tagumpay kahit saan ginagamit din talaga ito pampaswerte. At nagbibigay panalo lalo na sa loob ng tahanan, kung ikaw ay meron din negosyo dyan, at pwedeng-pwede ito sa loob ng tindahan. At heto'y gabay lamang para sa atin. At heto rin para sa akin ay nagsisimbolo ng tagumpay, swerte at panalo sa negosyo. At heto po ay gabay lang at nasa atin pa rin po ang paggawa ng ating tagumpay. Follow, subscribe for more tips.